Yan na, parang totoo, no? Feeling mask daw to. Oh. Dito yung masakit. Hindi. Pagtanggal. Hindi man. Ano to yung yung balat mo talaga yan na natatanggal. Hindi katong ano to, yung nilagay mo na cream. Oh, yan. Gate, mawala tong naong. Kala ko yung balat talaga yan. Hindi to balat. Parang ano lang siya, yung nilagay mo na naka-face, ano lang ba, parang nagmask lang siya sa mukha mo. Na dumikit. Be, kung may makuha ba, wala naman. Wala namang nakuha. O, puti pa rin naman. Mama. Parang plastic, naging plastic siya. Mama. Hindi ba, mama, hila ko na Sa kayo ng bot na ito, ginagawa na kamay. Ay ba, Hmm? parang kami. Sino? Nito te, pero kami ginagamit dito. Sino? Wala? Pero minsan, dalawang gamit niya yan na kamay eh. Ah. Wala tuo minsan. Hindi mo kuha sa mukha. Maliit. Malaki, maliit, mga bibi ko na. Wala naman. Makuha daw ang mga dead skin. Ambot, wala may dead skin di akong mukha. Puro manday buhay. Ay, si Tita Selen. Ah. Bakit? Kasi ikaw yung kamukha ang Tita Selen ang mama. Tuya daw. Kamukha daw tayo. Pag-stir diya bugal-bugal ka. Nabuling ka. 150. Oh, bakit? Uy, ba't nandito yung toothbrush mo? Hindi yan. Ano ba ito? Plasma, uy. Ay, nakakawin. No, parinig ko. Hugasin